guys, may nakasunod tayo ditong truck guys. Oh, yung pakibasa lang guys yung mga warning nila guys. Ayan oh. Yung mga warning, beware when vehicle is turning, don't not pass on this side. Ayan guys oh. Mga warning sign yan. Tapos dito sa kabila, sa right side, keep distance, this vehicle makes wide turns. Yan. Huwag lumusot sa kanan. Yan, stay clear. Yung mga malalaking truck guys. Touchdown Naga City. Dalawa pala to eh. Mabigat ang dala to guys. Legazpi City, diretso lang. Tayo. Babaguhin yung arko dito eh. Ayun oh. Ayan guys, hindi na tayo sa Naga City guys oh. Pahinga muna tayo ditong konti sa may Caltex sa Diversion Road guys. Pupunta tayo sa Palawan Express. Yan, shoutout sa Palawan Express. Stop over muna tayo dito sa Caltex Naga City. Yan, daming mga dumadaan. Dito pala ay ang diesel ay 69, ang silver ay 70. Medyo bumabang konti guys yung gasolina. Yan, touchdown Naga. Ayan guys, nakuha na natin yung padala ni Tita Vicky dito sa Palawan Pawn Shop. Yan, shoutout dito sa Palawan. Napakabilis lang ng process. Yan, dito tayo sa dito matatagpuan guys sa Panganiban, Palawan Express guys. Ito, basta tayo. Along Panganiban Drive lang to guys. Napakainit ng panahon nasa Naga City. Shoutout sa ABS-CBN Naga. Tayo ng sentro guys. Starbike. Kain muna tayo. Tayo sa guys, may ano na tayo guys oh. Kahabaan ng napakaganda ng weather. Tayo sa kainan. Tayo sa Dayangdang.
Dayangdang. Dito pag di ka marunong dito, mawawala ka dito. Sa lugar na to. Ah, foreigner. Foreigner. Dati na sa LBC pa ako, dito ako nagdi-deliver guys sa lugar na to guys. Kaya alam ko to. Kain muna kami ni Papa. Gutom na kami eh. Guys, kumain muna kami dito sa Kinalasan, dito sa may Dayangdang ni Papa guys. Pupunta na kaming sentro ngayon. Napakainit. Ang ganda ng taas. Basta kami. Let's go. Solve. Ayan guys, napakainit sa dito sa Naga City. Yan, 40 pesos lang. Papawi na ang gutom mo dun sa Kinalasan. Yan. Barangay Dayangdang. Dayangdang, Naga City. Napakaraming bahay dito sa lugar na to guys. Dati dito ako guys nagdi-deliver ng tag dito. Bago lang to guys oh. Napakaganda oh. Oh. Ganda. Kalaki. Ng entrance oh. Naga City. Ayan guys oh, magandang tanghali. Dito na tayo sa tulay ng Mabulo Bridge. Bagong bago guys oh. Ano na siya, 2 lane. Yan, kabilaan na yan guys. Medyo lumapit na tayo sa may rails ng tren oh. Uwi na tayo sa bahay guys, sa Mindaor. Napakalakas ng hangin.
Wow, grabe. Woo, 80. 80. Lakas. Napakamahal na ng gas. 80 pesos sa Shell. Grabe. Paano na kaya yan? Dito sa lugar din ito guys, napakadalas din na aksidente dito sa lugar na to. Kaya ingat-ingat lang sa mga kapwa nating mga riders na bumabiyay araw-araw dito sa lugar na to guys. Mga warehouse din nandito guys sa lugar na to. Milaor, Camarines Sur. Pakainit na dito sa Bicol region guys, kaya may mga high blood dito, mag-ingat-ingat sa mga ganitong mga lugar. Guys, magandang tanghali. Tayo sa San Fernando, Camarines Sur. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for today guys. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog. Jeez, ganda ng pick up oh. Laging tatandaan, mag-ingat sa daan. Peace.